Okay guys, welcome sa panibagong episode dito sa ating channel. And first time nating maglalakwatsa kasama ang ating motorcycle. So magra-ride naman tayo. Kaya samahan nyo kami kung saan tayo makakarating. Sama kayo, let's go! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals. Good day mga kalakwatsa, Jesse po ang inyong senior lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. For this episode mga kalakwatsa, nandito po tayo ngayon sa DRT, Doña Remedios Trinidad, sa lalawigan po ng Bulacan, ang aking home province. At our background po ay ang medium cabin o casa ni Kuya. Nandito po tayo ngayon sa Casa Pontebida, located po dito sa Sitio Parungao, Barangay Sapang Bulak, DRT, Bulacan. So samahan nyo kami as we explore this place and let's all see what Casa Pontebida has to offer. At sa later part po ng video, abangan nyo yung ating important things to consider na pwede nyong maging guide kung ang Casa Pontebida po ba ay pwede nyong isama sa inyong next travel destination kasama po ang inyong friends and loved ones. Kung magustuhan nyo po ang aming video, iniimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button kasama na po ang notification bell para po updated kayo sa aming next and upcoming video at maipasyal namin kayo sa magaganda, exciting, interesting at unique na mga staycation kagaya po ng Casa Pontebida. So ano po pong hinihintay natin? Let's explore Casa Pontebida here in DRT, Bulacan. Tara, lakwatsa na tayo. Let's go! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young. Welcome mga kalakwatsa dito sa Casa Pontebida ng DRT Bulacan. Ito ang spacious parking area at proceed na po agad tayo sa ating mandatory room tour ng casa. Sa inyong pagpasok, sasalubong po sa inyo ang kanilang very neat na living room area na may pabidyoke pa at syempre with electric fan for your convenience. Ang Casa Pontebida po ay mayroon ding air conditioner unit. Sleepers are also provided at just beside the entrance ay meron silang wooden coffee table with tea and cups already provided. Sarap pong mag-relax sa spot na yan. Ang minibar na ito ang pwede ninyong gamitin habang nagre-relax at umiinom. Katabi lang po niya ang kanilang fully functional kitchen na may electric kettle, stove for cooking, condiments ay provided na rin at kahit po mga dishwashing liquid at sponge ay meron na din. Sa tabi lang po ng kitchen ang toilet and bathroom, very neat at malinis ang loob.
with toiletries na pwede ninyong magamit during your stay. Nagpaganda ang Japanese-inspired wall paintings na ito at isa sa magiging highlight ng inyong stay ay ang kanilang bathtub na very relaxing ang setup para you can pamper yourself habang nakahiga at nakikinig ng music. At this point mga kalakwatsa, proceed na po tayo sa second floor ng casa kung saan located ang bedroom. Meron po silang double size bed at mga floor mattresses available for use. Malinis at mahangin po ang kanilang bedroom with lamps and light to set the relaxing mood ng bedroom. Nakatulong po ang balcony na ito upang maging presko ang lugar at mula sa spot na ito ay matatanaw ninyo ang lush greenery na bumabalot sa mga bundok ng DRT. Sa bandang harap naman po ay meron silang terrace na from this spot ay matatanaw nyo naman ang kabuuan ng Casa Pondevida. Ang mga chairs na ito ay relaxing spots while enjoying the view from second floor ng Casa Pondevida. Ang Casa Pondevida po ay mayroon pang ibang accommodations na ino-offer, kagaya po ng smaller triangle house na ito, ang mini cabin o Casa ni Bunso. Meron po itong double size floor beds and electric fan available sa guest ng casa. This can accommodate maximum of 3 persons. Ito naman po ang medium cabin o Casa ni Kuya. Mayroon po itong relaxing dipping pool at tambayan area na magagamit ninyo to bond with your friends and loved ones. Mas malaki ang space ng medium cabin na may loft-style bedroom pa. Nagustuhan po namin ang kanilang bamboo walls and ceilings na nakatulong para maging mas malamig ang loob ng casa ni Kuya. Ang medium cabin po na ito can accommodate maximum of 6 persons. Ito naman po ang dampa na magsisilbing kitchen and dining area ng mga guests ng small and medium cabins. Kitchen utensils ay provided na din po. Few steps lang po mula sa dampa ay ang shared toilet and bathrooms na allotted for small and medium cabins guests lamang. Ilan sa mga amenities ng Casa Pondevida na pwede ninyong magamit para sa isang memorable na stay ay ang bonfire area na ito na tamang-tama para sa isang masayang kwentuhan habang nag-iihaw ng hotdog at marshmallow. Ang duyan kung saan pwede kayong magbasa o maupo lamang habang lumalanghap ng sariwang hangin. Ang Instagrammable na pugad kung saan tanaw ninyo ang kagandahan ng Casa Pondevida 360 degrees from above. Ang nakatutubang big chair, perfect photo spots para sa isang memorable na experience. Madaming spots dito sa Casa Pondevida na pwede ninyong pagpilian para makapag-relax, makapag-enjoy at para sa isang memorable na experience kasama ang inyong friends and loved ones. Huwag ninyong kalimutan ang duyan spot na ito na talaga namang ihehele kayo para makatulog ng mahimbing. Isa sa mga activities na hindi ninyo pwedeng palampasin dito sa Casa Pondevida ay ang sunset watching. Mula sa casa ay naglakad kami papunta sa isang mataas na lugar kung saan tanaw ang kabuuan at kagandahan ng mga bundok ng DRT. Maganda, malamig at presko ang simoy ng hangin at mapapawaw kayo talaga sa ganda, lalo na kapag ang haring araw ay nagsimula ng magtago sa likod ng mga ulap upang magbigay daan sa takip silim. Never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Time check mga kalakwatsa, it's 7 PM dito sa Casa Pondevida. Halos patapos na po ang ating first day of stay. Ipakita po namin sa inyo ang ambiance dito sa casa pag ganitong gabi na.
Good morning mga kalakwacha. It's a brand new day dito sa Casa Pontevida dito sa DRT Bulacan. Brand new hope, brand new beginning, and we thank the Lord for all of this. Okay guys, good morning. As an added activity po dito sa Casa Pontevida, pag pupunta kayo, meron daw pong maliit na ilog o stream na pwedeng puntahan nearby lang dito sa area. So sa kabaitan po ni Tatay Dodi, papasyal niya kami, sinamahan pa niya kami. Okay guys, so nakarating na tayo dito sa ilog na sinasabi ni Tatay Dodi, malapit sa Casa Pontevida. Ang ganda po. At solong-solo nyo ang lugar. Banayad lang ang daloy ng tubig at pwedeng-pwede kayong maligo. Thumbs up! Okay guys, as we concluded our river and trekking experience malapit lang dito sa Casa Pontevida, sasabi ko lang napakasarap to commune with nature. Para po sa akin, it's a worthwhile experience, napakasarap. So again, kung kayo po ibibisita dito sa Casa Pontevida, don't forget to include sa inyong itinerary yung pagbisita dun sa ilog na malapit lang po dito. Guys, share lang namin pagbalik namin galing sa river and trekking experience. May pin-prepare si Nanay Leonie na nag-aabang sa amin. Diba? Very thoughtful naman. Hi guys, good morning. Ito na ang breakfast natin. Breakfast time dito sa Casa Pontevida sa kanilang dampa. So, meron tayong instant noodles na mainit para may mainit na sabaw, sandwich, hati. Let's go! Okay mga kalakwacha, as we wrap up our stay dito sa Casa Pontevida, dito po sa DRT, sa lalawigan ng Bulacan, here are some important things to consider. Napakaganda po ng paligid ng Casa Pontevida. Napakadami yung pwedeng activities na gawin. Meron silang bonfire, may duyan, yung pugad na perfect para sa mga picture takings. May playgrounds po sila, may tambayan area, at syempre yung dalawa nilang kasa, yung kasa ni Kuya at yung kasa naman ni Bunso. So second things to consider po ay yung mababait at maaasikasong owner, Ate Lynn at ni Kuya Dodi. Si Kuya Dodi po ay sinamahan pa kami para doon sa sunset viewing activity at saka yung river and trekking activities naman natin. So kahit meron siyang dinaramdam na konting sakit sa tuhod, sinamahan pa rin niya kami sa pamamasyal sa paligid ng Casa Pontevida. Third things to consider po ay yung casa itself. Napaka-cozy, malinis, napaka-relaxing, masarap matulog doon sa kanilang bed. And paglabas nyo, meron silang mga balcony na overlooking ang mountain ranges dito sa DRT. Kaya pagka nagstay kayo dito, I'm sure na ma-relax kayo at ma-recharge at makakapagpahinga ng mabuti dito sa Casa Pontevida.
Highly recommended po para sa mga gustong mag-commune with nature, magpahinga, mag-relax kasama ang inyong friends and loved ones. Kung nagustuhan nyo po ang aming episode na ito, inimbitahan po namin kayo to please hit the like button, make a comment below for your questions and suggestions. I-attach ko po ang official Facebook page ng Casa Pontevida para po sa inyong mga booking inquiries. Share this video po sa inyong friends and loved ones para makita nila kung gaano kaganda ang Casa Pontevida at ma-experience din nila ang relaxing at napakagandang ambience ito. And most importantly, inimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button, kasama na po yung notification bell para po nadadala namin kayo sa magaganda, interesting, exciting at relaxing na mga lugar kagaya po ng Casa Pontevida. Salamat po sa panonood mga kalakwatsa, until our next episode. Bye-bye for now. Thank you for watching. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.